Sa MG. Sa MG. Ano po yung meaning ng mga ranking? Ang MG po ay Magic Group, RMG, Ranking Magic Group, SRMG, Senior Ranking Magic Group, FSRMG, Founder Senior Ranking Magic Group, SSRMG, Senior Founder Ranking Magic Group, MS, Master Founder, SMF, Senior Master Founder. NF, National Founder. SNF, Senior National Founder. NCF, National Corporate Founder. GMF, Grand Master Founder. CGMF, Chartered Grand Master. PCGS-CNP, Premier Chief Global Supreme Chartered National President. PCGS CNF, Premier Chief Global Supreme Chartered National Founder. Brain, Mother of All Guardians. BFG, UGMF, Brain, Father of All Guardians, Universal Grand Master Founder. Ang ano po natin, Brain of Father of Guardians, Universal Grand Master Founder, ay si BFG Riborio Abraham Angaw Jr. Hindi ko nawala na. Ilan sabi mo? Ano ba? Yung chairman, ilagay dyan. Wala na tayong external, internal na lang. Huwag kang kakabahan, bro. By 3 alisin mo na to. Kasi magiging sobra yan eh. Ari na R. R. Nadapagawa ang GC. Na yung tayo na mata. Tataray. Tulin. Tataray. May nasulan eh. Tol, siya may bilis umayan. Matang makuha tuling le. Bila. Init? Nawisan ka. Nagnenervous ka. Ha? Nagnenervous. Mahusay yung market natin. Kanina, pulang-pula ngayon, umitim na. Nangitim. Mayroon nga kami kinagahan sa packet nila. Hindi pa ito. Bumagsak. Nabunsol. Si Marker, si Kanto. Apo. Kinabahan eh, namutla eh. Ako naman, hindi man yun. Okay ba? Xerox pa naman yan. 15. Wala na yung isa, 14 lang kayo dyan. Hindi na usama dyan. Hindi na ako pwede bigyan ng position dyan. Ay, hindi, nandiyan na po. Sino pang... Meron tayong hindi nasulatan dyan. Sila tayo eh. Pag tinanggal yung isa, ibali 14 na lang. Kasi na po yun eh. Yung Feliciano, nawalanan. Nawala na po ito po ito. Wala na to, 14 na lang. Ano na tanga dua? Ano ba? Idoro ang poidora. Correct. Dito na. Walang siginin to. Dito na lang po tayo ng ulit ng anak. Oo, tapos... Sabi niyo yan pa. General for controller, ito yung mga uniforme, Okay, yung asawa. Ini. Bakit nga naman, Founder? bubulat ko po. Ingas.
si secretary ko. Mag-asawa. Ay, ikaw yung sila. General secretary. Ako nga walang sekretary. Gano'n. Oo nga, ang mga ano. Ito yung guardians niya. Yan yung vaccine. Parang yung kargaan sa Dawi dati, ganyan. Ganyan din, no? Tapang, no? Alin? Ganyan. Matuloy yung mga. Oh, siya may gawa niyan, bro. Siya nagpaganda nito. May tinta kang puti. Ay, hindi po yung Tinakpang kasi yung ano. Chairman of the board, Randall Musky Mercado. Director, Jenny. Malapig, magat. General For operation. for Operation, Jenny Magatula. Alex Manasala. General for Administration, Alex Manansala. Alin po? Dito na kailangan. Dito ha. Ganun po siya po, sample po yan. Pagkilala. Tingin sa tato. Tingin sa tato, Tanggap. Magalang. ganyan po dapat. Pero, kung Sa babae naman Wala, po. ha? Ito, pag sa babae. Yun na lang. Pag sa babae. Wala siyang Ulit ha, ulit ha. Sa lalaki muna po, no? Tignan po ninyo kung ano kung paano. Pagkilala. Pagkilala. Hindi nakatingin sa tato. nakatingin dapat kayo sa rank. Pagtanggap. Pagalang. Okay? Kaya po sa babae na naman po. Babae. Sa babae. Sino pong... Kayo po Babae. Sample, isang babae. Bakla po ako eh. Isang babae, sample. Pero okay na yun, ganun na. Ganito po, pag mataas ang ng rank sa inyo, alam nyo yung rank yung MG lang o RMG. Mas mataas po sa inyo yung pinagmamanuhan nyo. Nakita nyo sa daan. Hindi po ganun agad. Kailangan po, kamay muna kayo. Pero kung ibigay nyo po yung respeto nyo, kamay nyo. Kasi yun po yung basihan po ng paggalang o pagmamano sa isang markadong guardians. Pag mataas po sa inyo. Pero pag ginanito po kayo, saka lang kayo gaganoon. Random Mosque Mercado. Pakpak na natin sa sabay magkakatawa. Direktor ako niyan. O sinong magpipresentang bida sa kontra. Sa kamay. Ha. Kontra. Sumunod ang break. Anyway, magandang umaga na mga bro. Isang pagpupugay po kay Prime sa inyo pong lahat ng mga nakakataas tsaka mga kapatid natin sa Guardian. Ako po ay naging kagaya niyo po, member dyan mula noong 2014 pa. Kargado din po ako. At ngayon, kinupkup po ako ni Prime sa Lawin. So, sila ba yung ano niyan? May mga bago o puro adapted na? May bago. Sa mga bago ho, sana mag-enjoy po kayo sa Guardian, sa Lawin. At tuloy-tuloy lang ho natin yung magandang pagsasamahan. Huwag ho nating hayang masira ng kahit anumang mga alam niyo no, outside forces. Basta ho, lagi natin tatandaan, no? Ang magkakapatid sa Guardian dapat hindi nasisira ng kahit ano. Lagi tatandaan na hanggang sa ilang patang ng dugo tayo magkakasama. No? So kung ano man ang tagumpay na kakamtan namin, ay tagumpay ng bawat isa. Sige po kayo na inyo.
Hello. Umupo po kayo at magsusunod. Hello. Palitan yung sound system. Parang China ha. Okay. Gusto ko pong pugayin yung si Prime, no? Magandang umaga po. Sa mga nakakataas po sa akin. Sa kay Vice Mayor. At sa inyo mga bro, mga sister, no? Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa kasalukuyan po, ako po yung tumatayong municipal advisor ng MDF. At meron po akong gusto ikwento sa inyo kung papayagan nyo po. Noong minsan, nag-usap po kami ni Supremo Pats, okay lang po sa inyo. Actually, oo, napaka-healthy ng conversation namin. Ang ako na sinasabi ko, actually, Ngunit po, nandito po kami sa bahay ni Vice Mayor Rodon Mercado. Maraming salamat po. Ilagay mo para ito. Ayan. Huwag niyo po kakalimutan to. Isama niyo po sa malota niyo. Jenny Magat is the best. Number 1. Alright. Yan po. Ang concern namin sa bayan. Dapat pag iboto natin yan, isa lang. Dagdag. Number one. Kumano, kanya lahat, di ba? Oo. Basta ron doon, merong mayor. Mayor Nagit. Meron kaming Bongbong Marcos. Para na, tambibigyan matulakin. Baba ko lang. Bongbong Marcos. At saka si Sara Duterte. Alright. Tayo, babangan. Para G. Par G. Yan. Isko Moreno, ngingingingi. Nge. Bakit? Sabi nga nila, kung ano ang nasa puso mo. Oh yeah. Oh yeah. Congrats. Supremo bot. Congrats po. Hindi mo pa binyaran. Sis, okay ka ba, sis? Wala nang picture eh. Mabayad mo kanya kan. Dito lang nito yung picture. Yan, tayo mo sa bakang bay. Huwag masyado. Gimit. Supremo, huwag masyado. Oo nga. Pagminggo ka manyo ko. Lumuwal pa si Bayad at tingkat ka rin. Paris. Mal. Ayaw pala kaya. Ang hawak ng baso sa kaliwang kamay. Alright, ikaw lang umay. Kaliwa. Kanan yan. Ay, sakto. Ang kanang kamay nasa dibdib. Ito. Sino pa? Tama. No, ay yung kamay dito. Kanan. Kamay ha. No. Tapos, sundan nyo lang ako kung anong sabihin ko ha. Anong? Lahat sa kaliwa. Papamurait yung isa na sa likod. Huli mo na yung isa. Wait, yan sinasabi ko eh. Sama ka dyan. Sinabi ko 1, 2, 3. Si Jay! I love guardians. Ayan, huli mo isa. Mabuhay ang guardians. Mabuhay ang Lawing Kings. King Lawing Kings. Ganyan ako ha. Kasali ka nga. Ako si... Si Robert Bot Dizon. What's your name? Ha? Ng buong katapatan. Ang alituntunin. Ng King Lawin Wings Guardians. Sinusumpa ko. Nasusundin ko. Ang lahat ng patakaran. Ng aming samahan. Tinatanggap ko. Ang Guardians Way na ito. Bilang tanda. Na aking
katapatan sa nakakataas sa akin. Dahil ako'y lihitimong nakapagtanggol ng mahirap na mamamayan sa bansa. Sapagkat ako'y Maginoong nagkakaisang tuwang ng lahing Pilipino, magiting, matapat, nakapagtanggol ng bansa at lipunan hanggang sa huling patak ng aking dugo. Mabuhay ang Guardian! Mabuhay ang Lawin Wings! 1, 2, 3! Mabuhay ang King Lawin Wings! I love Guardian! I love Guardian! I love Lawin Wings! King Lawin Wings. King Lawin Wings! Yay! Yummy. Ano, di nagising ka? Tukantok ka nga, o. Di Oh, tanggal ang antok mo dyan, bro. wala pa akong tulog na. Aking kami. Pagalang. So, alam na nasugot na bro. Yan! Pagutihin nyo ha. CGS, ETF. Sunod na nun. Tapos kayo na naman. Supremo. Yeah, thank you. Thank you. Thank you. Yung pila ang lamang natin. Yun, dito ko na po tatapusin yung aking vlog. Maraming salamat po sa mga sumubaybay. Ayan. At ako'y lubos natutuwa sa aming mga pagkikita ng aking mga nakasama ko po ngayong nakaraang taon. Maraming salamat po. Ay, oh. Ayan. Salamat din na marami sa iyo. Mo. At iingatan natin to. Ang ating grupo. Ngayon sinasabi ko, yung mga nagtatampo, bandang huli, tayo pa rin magkikita sa huli. Sa dulo, magkakasama pa rin tayo. Apo, sa final, tayo pa rin ang magkakasama. Apo. Tama po. Isang tatak. Apo. Thank you very much, ha. Tama ko dyan. Picture tayo, picture. Saka lang. Picture tayo, ha. Yan, dito ko lang po tatapusin yung aking video. In service to God, in service to all. Long live Guardian. Ha? Tagal na lang mo po. I love you, King Lawin. Ang pong MDFI po. Yeah. Paro-paro. Pare-paro! Oh! Flex ko lang po. Flex ko lang to. Yung sinasabi ni Supremo. Ano yan? Kaya tabi po rin King Lawin.
Sakal po, salamat po. Okay. Isa pa. Lawin, King Lawin po. At IMDF po. Maraming salamat po. Alam mo naman, Eddie. Wabe. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangga't iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Kahit saan maaasahan, walang iba yan ang tropang guardians. Nagkakaisa kaya't saludo ako sa kapatirang guardians sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang guardians sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong laging nakahanda.